What's up mga kaliwat? So, ituturo ko lang po sa inyo kung paano po magpalit ng thermal paste ng computer natin. So, kung minsan na-experience niyo yung inyong computer na ugong na itong fan, ibig sabihin, sobrang init po nito. Ito, yung heatsink niya. So, siguro panahon na para magpalit na rin ng thermal paste. Baka isa po yung rason kung bakit ay nagtuturbo na to. Kasi ibig sabihin, pag tumuturbo siya, sobrang init na po nito. Kasi pag hindi masyadong mainit, hindi po yan ganong naikot. So mahina lang yung ikot niya, tamang suporta lang. So okay, bago nyo pala tanggalin tong heatsink, dapat shut down nyo muna yung PC. Okay, so itong sa akin improvise na to kasi nga nasira na yung kanyang dating fan. So ayan, patay na sa pagtanggal nito sa AMD. Ganito lang. Tapos tulak pataas. Yan, tanggal na yan. Makikita ninyo yung aking wala nang halos thermal. Yan ang thermal paste. So kung wala namang kayong thermal paste, pagsamantala muna kahit yung mga toothpaste ninyo. Okay. Ito. So linisin na rin natin yan, tanggalin na rin natin. So bago maglagay, ito yung CPU talaga. Ito yung pinaka nagdadala sa computer. So hindi po ito ang CPU. Ang tawag dyan ay ECU, System Unit. Ito lang po yung CPU, Central Processing Unit. Okay. Makalit lang na bagay pero makalaking pakinabang yan. Doon nagbabase yung speed ng mga PC ninyo. Okay. So meron tayo dito. Ito, hiningi ko lang yan. So lalagay natin dito. So yun na po, naikabit na natin yung ating heatsink.